Good day, everyone. This is Denisa Fernandez, reporter for INQUIRER.net. For today's episode of INQside Look, Navotas Mayor Toby Tiangco joins us to tackle the local government's COVID-19 response and the situation in the city, among others. Hi, Mayor. Thank you for accommodating our request for this interview. Yes, hi Denisa. Good day po sa inyo. So first off po, sir, what is the current COVID-19 situation in the city po? Mataas po ba yung positivity rate po natin? From August, nasa 23% po yung audit rate. No? So medyo mataas po yan because ang pinakamababa po natin na abot noong January is 2%. No? So ang layo talaga niya. So napakataas po talaga yung positivity rate po natin na yun. How about po, Mayor, yung mga hospitals po natin, yung health facilities po? Meron po kasing mga other hospitals that hit full capacity na po. Sa Navotas po ba may ganong cases na po? Yes, definitely po. Full capacity po ang hospital natin dahil maliit lang po ang hospital natin dito. No? Ang Navotas City Hospital is only 50 beds. Ngayon lang po siya in-expand to 100 beds. No? Kaya't siyempre bumagal po yung construction because of the COVID situation. No? So yung CIF naman natin, yung Community Isolation Facility, we have 300 beds at nagbubukas tayo this week ng another 160 beds na Community Isolation Facility. So yun po ang kaya naming dagdagan, yung Community Isolation Facility, ngunit yung hospital po hindi. Kaya nagre-refer po tayo sa ibang mga hospital. At saka yung Navotas City Hospital is a primary hospital, so hindi natin kaya yung tertiary care. No? So pag severe ang COVID ng isang tao, kailangan po natin silang i-refer sa tertiary hospital. Mayor, when it comes to vaccination status naman po, how many of the population na po ang nababakunahan? As of August 21, no? So ito ay noong Sabado. Ang nabakunahan na po natin is 147,710 na first doses out of the target population of 170,000. No? At ang naka-second dose po, out of the 147,710 is 89,269. Ang naka-first dose only is 86.89%. At ang naka-first and second dose is 52.52%. With this data po, Mayor, when do you see po na magkakaroon po ng herd immunity in Navotas City? Depende kasi alam mo nung, 'di ba, dati 70% yata ang definition ng herd immunity eh. Hindi ko alam ngayon sa Delta variant tinaasan nila yung definition ng herd immunity eh. So hindi ko alam kung ano yung present definition ng herd immunity na ginagamit ng DOH. Pero to reach po yung 100% target population po, meron po ba tayong projection on what month po natin ma-achieve? Okay. Kung number one, ang pinapacheck muna natin is yung data na 170, no? Because parang ang tinatanong natin is tama ba yung data na 170? Because it is just an estimate, di ba? What is the correct data? So yung natitira natin na 23,000, supposedly 7,000 dito ay mga senior citizens, di ba po? So ang ginagawa natin is pinapahanap natin isa-isa yung mga senior citizens, yung mga pangalan based on our records na hindi pa nababakunahan na senior citizen. Sine-check muna namin, number one, buhay pa ba sila? Number two, nasa Navotas pa ba sila? Number three, talaga bang ayaw nila magpabakuna? Diba? Kasi kung patay na, wala na sa Navotas, o ayaw talaga magpabakuna, kailangan tanggalin natin sa listahan natin. Diba po? Kasi hindi naman talaga sila mababakunahan. And then, iniintay pa natin syempre yung approval na magbakuna doon sa general population. Kasi syempre may portion dito na general population, di ba? Ang pwede lang naman natin bakunahan up now is A5. So it will depend. Does the local government have any plans po to launch vaccination nights to expedite the vaccination process lang po? Okay, ang ginawa namin yan noon, nung bago mag-ECQ, ginawa namin yan, no? Kasi meron tayong night population doon sa Fishport, di ba? Ngayon, hindi lang namin magawa yan because habang tumataas yung kaso,
nababawasan yung vaccination sites natin eh. For example, nung nagsimula yung ECQ na, may 7 vaccination sites tayo. Last week, natapos yung linggo, 5 vaccination sites na lang tayo. Today, nasa 4 vaccination sites na lang tayo. Kasi pag tumataas yung cases ng COVID-19 at nagdadagdag tayo ng mga isolation facility, hindi naman namin kaya magdagdag na ng health personnel. So ang mangyayari, yung health personnel, kukunin lang namin from the vaccination sites at ang magiging trabaho na nila is mag-alaga doon sa mga nasa community isolation facility. So sa ngayon, hindi talaga namin kaya mag-vaccinate, mag-night vaccination. Dati po, nagawa namin yan. Okay po. But Mayor, once, for instance, the city achieved the target, the vaccination target po, is it open to accept other residents or other workers from other cities po? Once mabakunahan lahat ng gustong magpabakuna sa Navotas, including the general population, of course, we will accept. No? Pero syempre, dapat unahin muna namin yung aming mga kababayan up to the general population, hindi lang up to A5. Okay. So with the rise po of COVID-19 cases, some children po, no, many children actually, are being infected with the virus. So do you have any plans po in the future for the children po or in the near future po? Ang problema kasi niyan, isa ngayon, hindi pa aprobado ng DOH na bakunahan yung mga bata. No? So kaya nga nagmamadali tayo na mabakunahan na up to the general population para makapagbigay na yung DOH ng approval na bakunahan yung mga bata. Dahil hindi naman kami po pwedeng magbakuna nang hindi aprobado ng DOH. Okay. But once na-approve na po, would it be immediately conducted po? Yes, of course. Once approved at meron tayong bakuna, gagawin po namin yan. All right. Meron po ba tayong plan on what priority group i-include yung children? And I think they will be because the priority group is determined by DOH, hindi naman po determined ng local government kung anong classification nila, 'di ba? Yung mga A1 to A5, that is national naman yan, 'di ba? Mas mabuti na kasing national ang ruling diyan. Mahirap kasi kung iba-ibang LGU ay may iba-ibang ruling. At saka yung datos naman, at saka yung studies na makikita kung safe yan para sa bata o hindi, nasa DOH. But Mayor, currently in Navotas po, are there cases na infected po yung children? If there are, how many po? Definitely, merong cases po tayo na infected yung children. Sorry, I don't have the numbers right now, but definitely meron talagang infection among children. Okay. How about Mayor, on the topic of vaccine booster? Do you see Navotas City administering vaccine booster by next year? Kasi ang mangyayari niyan ganito, 'di ba? Number one, bago tayo umabot dun sa vaccine booster, kailangan mabakunahan muna lahat ng ating populasyon. Number two, siguro, babakunahan yung eligible children. Saka pa lang tayo pupunta doon sa vaccine booster, no? But once allowed, we will also try to purchase or procure yung vaccine booster kapag pinayagan na ng gobyerno. Okay. So, Mayor, based po earlier on the vaccination status that you shared, what do you think are the challenges po of the local government? Why up to now, wala pa po sa 70%? Of the second dose or 70% of the first dose? Of the second dose po. Hindi, yung 70% of the second dose is beyond our control. Kasi 'di ba may number of days naman yan kung kailan dapat i-administer yung second dose. So hindi talaga namin mapapadali yan because it is dependent kung kailan sila nag-first dose, di ba? Karamihan po ng bakuna is 28 days, di ba? So except yung Pfizer which is 21 days. Yung iba mas matagal pa, yung AstraZeneca. So hindi namin kontrolado yan kasi hindi naman natin pwedeng paagahin yung pagbabakuna. So darating at darating tayo dyan. Ang importante lang is naka 80+% na tayo doon sa first dose. So ibig sabihin, more or less 80+% din ang mababakunahan ng second dose kapag panahon na para sila ay bakunahan.
Pero Mayor, wala naman po tayo nakikitang mga cases na hindi po bumabalik for the second dose because other cities, may mga ganun po silang na-record. Kasi parang yung residents, once they got the first dose, they feel safe already. So they don't come back for the second dose anymore. Hindi, when we started vaccination, I think in June, ang data natin dito sa Navotas na hindi nag-appear for second dose was at 2%, no? I would just have to get an update kung ano yung data. Pero hindi naman pwede sabihin na lahat yon ayaw mag-appear. Kasi for example, yung mga nabakunahan ng Sputnik, konti pa lang doon ang nabigyan ng second dose. Marami nga nagpa-follow up ng kanilang second dose. Ang problema, wala naman pinapadala sa aming second dose ng Sputnik. At yung Sputnik, alam niyo naman, iba yung first dose, iba yung second dose. So yung first dose of Sputnik, hindi naman siya pwedeng gawing second dose. So syempre, yun, tatanggalin natin sa numero yun kasi gusto naman nila magpabakuna, ngunit wala yung bakuna na second dose nila. All right. But Mayor, do you still observe a vaccine hesitancy among your constituents? Ang talagang pinakamalakas is doon pa rin doon sa senior citizen. Yung A4 talagang gusto magpabakuna niyan, walang problema. So doon lang, kaya nga sabi ko, babalik ulit tayo, hinahanap talaga namin, pangalan na ang hinahanap namin for senior citizen para pupuntahan talaga siya sa bahay, di ba? Tay, nanay, bakit niyo po ayaw magpabakuna? Ano po buwan dahilan? Tapos, papaliwanagan, baka naman makumbinse, di ba? Kasi iba yung pagpaliwanag publicly, iba yung personal approach doon sa mga ayaw magpabakuna. Of course, assuming papapasukin po sila sa bahay kasi ibang mga senior naman kaya ayaw na magpabakuna, the feedback I got is, number one, takot talaga sila lumabas ng bahay. Ayaw talaga nila lumabas ng bahay. No? Yan yung number one reason. Kaya nga, nung nag-house-to-house vaccination kami ng bedridden, ang dami rin namang mga seniors na pag nakikita nila yung team na nag-house-to-house, tinatawag nila. But syempre, yung house-to-house vaccination, effective lang siya pang Janssen eh. Di ba? Kasi imagine, ang hirap naman balikan ulit ng house-to-house vaccination. Hindi katulad sa Janssen, madali lang kasi isang beses lang sila pupuntahan. If you will imagine, isang team, no? Isang team, pag nag-house-to-house vaccination yan, 100 lang ang kaya ng bakunahan sa isang araw. Pero kung sila ay nasa vaccination site, kaya nila ng 600 to 700 kung walang walk-in, kaya nilang hanggat 1,000 kung may walk-in. So, ganun po yung diferensya niyan. So, do you have any other measures po to contain the spread of COVID-19, like granular lockdowns? And yung granular lockdown, as necessary, gagawin natin yan. Pero pinapabilisan lang natin yung pag-detect ng mga nahawaan. That's why nga yung RT-PCR testing natin dito sa Navotas, ginawa na po nating 24 hours yun. Since ECQ just ended on August 20 po, what was your observations during the 2-week ECQ? Yung effect ng ECQ is too early to tell, di ba? Because may gestation period, di ba? Yung COVID, di ba? So whether it is effective or not, we will see maybe in the next 7 to 14 days. Makikita natin kung bababayan or tataas, di ba? Kasi kakatapos lang noong Biyernes. So makikita natin the next 7 to 14 kung tataas yung kaso o hindi. Kasi tandaan natin yung ECQ natin na ginawa, yung numero ng ECQ was the numbers that were infected 7 to 14 days prior to the ECQ. Okay? The effect of the ECQ will be seen 7 to 14 days after the ECQ. So siguro pinakamaaga natin makikita yan, August 27 hanggang September 3 or 4, makikita natin kung napababa pa natin. Yes. But Mayor po, when it comes naman po to the residents' compliance, meron po ba tayo mga naaresto na nagbe-breach ng health protocols? Opo, meron nga madami tayong naaresto na hindi sumusunod sa health protocols. Kaya nga tumataas din yung ating RT-PCR test. Kasi po, dito po sa Navotas, kapag nag-violate ng health protocols, ang requirement po is mandatory RT-PCR test. Hindi po fine, wala pong fine, walang penalty. Pero kailangan po i-RT-PCR test sila kagad para malaman na kagad natin kung sila ay nahawaan o hindi.
Okay. So, paano po yung process nun, Mayor? After mahuli po natin yung mga violators po, RT-PCR na po sila agad. And then, Yes, isa-set as soon as mahuli sila, ang mangyayari nun is RT-PCR sila kaagad. Kasi 24 hours naman yung RT-PCR natin, di ba? O yun. So doon na magsa-start yung proseso. Ngayon, pag sila ay nag-positive, dadalhin sila sa community isolation facility. And to close contact naman yung mga naging close contact nila. So, hindi po sila immediately papabalikin sa bahay after RT-PCR po? They will... Pinapabalik po sila. Pinapabalik po sila sa... Pagka-violate nila, ang mangyayari is dadalhin sila for RT-PCR test, no? Pag sila ay nag-RT-PCR test, ang mangyayari doon, babalik na sila sa bahay pagkatapos silang ma-RT-PCR test. Yan yung mga violators. Ngayon, yung mga close contact, iba yung policy natin. Because yung close contact, as soon as matag ka na close contact, susuotan ka na ng quarantine ban with QR code. So, i-geofence ka. Pwede ka lang lumabas para magpa-RT-PCR. While waiting for your RT-PCR test, hindi ka pwedeng lumabas ng bahay kaya may quarantine ban ka. Pag nag-negative, tatanggalin, puputulin ng City Health Office yung quarantine ban. Ngunit pag ikaw ay nag-positive, papalitan yun ng colored quarantine ban kasi yun yung quarantine ban para sa mga positive. Ngayon, lahat ng kasama sa bahay, if they decide to stay there at qualified sa home quarantine, yung tao, for example, senior citizen, breastfeeding mom, pregnant, or disabled na hindi makalakad, papayagan yan mag-home quarantine. Yung mga matitira kasama sa bahay, hindi rin dapat lumabas ng bahay yun. So, susuotan din sila ng quarantine ban. So, iba yung RT-PCR rules para doon sa close contact, iba naman doon sa violators. Okay po, Mayor. On another issue po, Mayor, on another topic rather, Navotas received the highest audit rating from COA po. Congratulations, Mayor. How do you feel about that po? Of course, I would like to thank my coworkers in government, no? Kasi hindi naman madaling makuha itong unqualified opinion, no? Mahirap talaga siyang gawin. Pero natutuwa ako na dito sa Navotas, 6 consecutive years na po nating nakuha yung unqualified opinion. At hindi naman yan kaya ng isang tao. It's really the whole institution cooperating, di ba? Kaya tayo nagpapasalamat sa lahat ng kasama natin nagtatrabaho dito dahil sila po ay nakikiisa sa ating layunin na talagang siguraduhin na maayos yung paggastos ng pera ng ating mga kababayan. Okay. In line with this, may I know po your stand on the current issue na President Duterte himself criticized the COA for flagging government agencies. What's your stand on this po? Hindi, of course, the COA is a constitutional commission, no? It is assured its independence. Kaya it has to remain independent and dapat naman talaga na may check and balance, no? So we have to achieve we have to achieve the level of transparency that is required, di ba po? So sino bang ahensya ang binigyan ng mandato ng ating saligang batas na tignan kung ayos yung paggastos ng pera ng taong bayan at siguraduhin na ito ay tama. Wala namang ibang ahensya na binigyan ng kapangyarihan na yan kung hindi yung Commission on Audit, no? Kaya nga granted siya its independence. That's why hindi siya under the executive branch, di ba? Kaya nga siya independent para may check and balance. So kailangan igalang natin yung trabaho na ginagawa ng COA. Final message po, Mayor. Do you have any message for your constituents po amid the threat of the rising of the variants and the rising cases of COVID? Okay, unang-una sa ating mga kababayang Nabotenyo, alam ko hirap na po ang lahat, no? Para matapos po yung kahirapan ng lahat, hindi lang doon sa kalusugan, kung hindi sa kabuhayan ng ating mga kababayan,
dapat matapos po natin itong pandemya. Ang nagpapahirap po sa buhay at kabuhayan ng ating mga kababayan ito pong COVID-19. Lahat po ng paghihigpit, um, lahat ng negosyo na nahihirapan, ito po ay resulta ng COVID-19. So mas madali po natin matapos itong problema ng COVID-19, mas mabuti po para sa ating lahat, no? So ang dapat po natin gawin, number one, wag po natin baliwalain, no? At kahit po tayo po ay bakunado na ng 2 beses, hindi talaga pwedeng hindi tayo magsusuot ng face mask sa tamang paraan. Ito po ang napakahalaga, no? At syempre, bago pala yon, na-skip ko, kung hindi naman talaga mahalaga yung paglabas ninyo ng bahay, kung hindi yan dahil sa trabaho o medical emergency, mas mabuting manatili na po tayo sa ating tahanan. At avoid muna natin yung pakikipagkita o social gathering o mag-iimbita tayo ng mga hindi naman nakatira sa parehong tahanan. Diyan po talaga, hindi tayo pwede magkumpiyansa. Hindi natin pwede sabihin, bakunado naman sila. Imbitahin natin sila, bakunado naman lahat. Diyan po nagkakahawaan, no? So, yun lang po. At syempre, dun sa hindi pa bakunado, pakiusap po natin, magpabakuna po. Dahil hindi man 100% ang proteksyon ng bakuna, napakataas po ng proteksyon nila para hindi po kayo ma-ospital. No? So, yun lang po. So, yun lang ang ating mensahe sa ating mga kababayan. Okay, and that is Mayor Toby Tiangco of Navotas City. Thank you again, Mayor, for accepting our invitation in this interview.